from Muntinlupa. Mga bagong laya po ito at siya po nagpo-provide ng mga tirahan. At kung makikita po ninyo yung mga inoperate namin last year, sa mga rented po ng mga townhouses na gamit po nila, ang nakapangalan po dyan, ito pong inuli natin. Ang exposure ng mga ex-con, wala po talaga. Ano po yung parang pinakalaging plano po talaga na supposedly? Dahil we believe, sir, na may namatay doon sa kanilang effort. Kasama ba sa plano talaga? Sa tingin namin sa pag-iimbestiga natin, dahil po nung hinaralan nila yung sasakyan, nagmaniobra po kagad yung anak na driver, which is para po makuha nila yung objective nila, pinutukan na po nila on the spot, namatay po yung nagdadrive na anak ng abducted natin. Director, dito po sir sa nangyari pong effort po ng ating NBI po. Matagal na po ito eh. Actually more than a year nito pong ating story ito. Pero ano po yung nakita niyo pong naging susi para mahuli po natin makuha itong ating suspect, sir? Yes, nung lumabas na yung warrant of arrest nitong tao na ito, ay talagang nagtrabaho day and night yung ating homicide section at finally, he was located in somewhere in Nueva Ecija just the other night. Kaya ito, dinampo tayo. Thank you, sir. Next, we have the director for the W6, sir. Okay, so thank you very much mga kasama. Yun lamang. Thank you. Good afternoon.